Maayong adlaw, Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome sa panibagong episode ng More Stories. Ako po si Bettina Briones. Handa ka na ba? Because we have more stories para sa'yo. Hi, Bettina. Call me Krista. 29, isang customer service rep. Boses ko ang naririnig ng mga kliyente sa gabi. Pero ngayong gabi, kwento ko naman ang maririnig mo. Hindi ako artista, hindi ako sanay sa atensyon. Pero may mga pangyayaring kahit ikaw mismo, hindi mo kayang ilihim. Dahil hanggang ngayon, ramdam pa rin ang katawan ko. This is not a story about love. Tungkol ito sa isang gabi, sa isang lalaki. At the moment I finally let go of the version of myself that I always played safe. Nung gabing yon, hindi talaga ako dapat lalabas. Pagod sa calls, drained sa toxic clients, and halos wala pang tulog. But my best friend insisted. Sabi niya, ligo ka na. Mag-makeup ka. Let's go. Bar lang, konting inom, tawa, konting lambing sa sarili. Then, he showed up. Si Andre. Ka-teammate ko sa shift ko dati. Hindi kami close pero we shared one thing. Pareho kaming tahimik. Pero pagka nagkatitigan kami, ibang usapan na yon. He was the type na hindi mapapansin sa umpisa. Pero pag tumagal, hahanap-hanapin mo. Need a ride? Tanong niya sa akin nung magpapaalam na kami. At hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, Bettina, pero imbes na tumanggi ako, ngumiti lang ako at sumakay. Tahimik ang biyahe, walang music, pero ramdam ko yung init ng palad niya. Parang may tensyon na matagal nang hindi pinapansin. Pagdating ko sa kondo ko, nag-offer pa siyang ihatid ako hanggang taas. Para daw safe ako. Natawa ako. Safe nga ba ako sa'yo? Ang sabi ko sa kanya. Ngumiti lang siya, walang sagot, pero may titig na parang may kasunod. Pagbukas ko ng pinto, wala pa akong naiilawan, bigla na lang hinila niya ako papasok. Bettina, hindi yun halik na tanong. Yun yung halik na may sagot. His mouth devoured mine. Na parang ang tagal niya nang inaantay to. Yung kamay niya, unti-unting lumalapat sa bewang ko, pressing me against the wall like he needed to feel every inch of me. Nag-init ang mukha ko, pero mas mainit ang palad niyang gumagapang sa tagiliran ko. Pababa, dahan-dahan, parang kilalang kilala na niya ang katawan ko. Say stop if you don't want this, ang sabi niya sa akin. Pero hindi ko kayang magsalita. Bagkus, kinuha ko ang kamay niya papuntang baba. Wala nang usap, wala nang preno. Hinubad niya ang blouse ko. Hindi pa dalos-dalos pero may diin. Parang regalo na matagal niya nang gustong buksan. He kissed my shoulder, then slowly slid down to my chest. His tongue traces me with purpose. Napakapit ako sa batok niya. Kinagat ko yung labi, trying not to moan. Pero nang naramdaman ko ang hininga niya sa pagitan ng hita ko, napahinga ako ng malalim. Pinatong niya ako sa edge ng kama. Tinitigan niya ako. And with just one look, alam ko na, wala nang atrasan to. Every stroke of his fingers, bawat bulong niya sa tenga ko. Bawat ang ganda mo habang nakahubad ako sa harap niya. Lahat hindi ko makakalimutan. Hindi lang to init ng katawan eh. It was the kind of hunger na may lalim. The kind na hindi sinasadya. Pero kapag ka nangyari, ay mag-iiwan talaga ng marka. Kinabukasan wala siyang sinabi, Bettina. Walang promises, walang tanong. Pero habang nagsusuot siya ng polo, lumapit siya sa akin. Hinalikan niya ako sa noo at pumulong. Krista, kahit isang gabi lang to, hindi kita basta makakalimutan.
And I believed him. Hindi ko alam kung mauulit pa yon. Hindi ko alam kung may karugtong. Pero ngayong gabi, habang sinusulat ko to, nararamdaman ko pa rin yung kamay niya down my spine. At naririnig yung boses niya habang bumubulong sa tenga ko. At sa bawat gabi na mag-isa ako, minsan, hinahanap ko ulit yung haplos na tumunaw sa akin. Ang akala ko hanggang doon na lang. Isang gabi, isang alaala, isang lihim. But I was wrong. Because 3 days later, nag-message siya. Simpleng, pwede ba kitang ilibre ng kape? O gusto mo ulit na gawin natin yun? Natawa ako. Akala ko joke lang. Pero may kasamang address ng cafe eh. Hindi ako nag-reply, Bettina. Tumayo ako, naligo, nagbihes, at pumunta ako. Pagdating ko doon, ando na siya. Pareho pa rin, tahimik ang aura. Same intensity sa mata. Pero ngayon, may alam na kami tungkol sa isa't isa. The kind of knowing that doesn't need words. Hindi kami nag-usap ng tungkol sa what are we? Hindi niya ako pinilit na mag-explain. Hindi rin ako nag-demand ng label. Pero alam mo yung pakiramdam na kahit walang kasunduan, sigurado ka sa kung anong meron kayo. Kape lang daw. Pero after ng third refill, nagyakapan kami sa labas ng cafe. At bago kami maghiwalay, bumulong siya. Bukas ulit? Hindi ko alam kung anong tinutukoy niya. Ang kape ba? Ang halik? O yung gabing hindi pa pala tapos? And Bettina, tuloy-tuloy na yun. Hanggang dito na lamang ang inyong kamarkada, Krista. I'm a memory keeper. I remember the rain. I remember that song. Oh, your old broken again. Never worry about the worth. Maybe I am just delusional. But for me, risk can be gold. Why would I keep the things that you just throw away? Is this some sanity at all? You need to work it out. Can someone help me? Is it all worth keeping for long? For long. I hate it when I'm getting sentimental. Give me a while it messes up my mental. I'm hating holding on too deep to every little thing. I'm real sentimental. Got me miss sentimental, mental. When I hate it, I just do it again. It's a feeling I ain't trying to defend. I hate it how I can't decide if it means the most to me. I'm real sentimental. Got me miss sentimental, mental, mental. Mental, mental. If I'm not crazy, tell me what do I do? Would you stand to live forever in my shoes? What do I care for everything? Things you barely see. It's fragile, but it never meant to stay. Why would I keep the things that you just throw away? Is this some sanity at all? Or do I need to work it out? Can someone help me? Is it all worth keeping for long? For long. I hate it when I'm getting sentimental. Give me a while it messes up my mental. I'm hating holding on too deep to every little thing. I'm real sentimental. I'm real sentimental, mental. When I hate it, I just do it again. I do it again. It's a feeling I ain't trying to defend. I hate it how I can't decide if it means the most to me. I'm real sentimental. Got me miss sentimental, mental, mental. Mental, mental. Mental, mental. I hate that I'm so sentimental. Mental, mental, mental.